Yan. Mga idol, panibagong mukbang to. Sibuyas. Mayroon tayong spring onion, down sibuyas ulit. Ito mga idol, down sibuyas, pampagana to sa kain. Para humaba buhay mo. Pampahaba to ng buhay mga idol. Ito, may tira pa. Kain na po. Ako to mga idol, chicken curry. Buto-buto. Ha? Sarap ay daon sibuyas.
Pampagana uli mga idol. Pampagana talaga to.